Good day everyone and welcome back sa mga gustong matuto habang mataya. Now, kung bago ka lang sa channel ko, sana napanood mo muna sina part 1 at part 2. Now, ito na yung part 3 ng Quadratic Equations class, or particularly the quarter 1, week 1 of your module. Now, hindi ko na 'to babasahin masyado, basta tandaan lang natin na ang basa dito ay ax squared plus bx plus c at dapat perfect square trinomial daw or two identical binomial factors yung completing the square natin. So let's now proceed agad. Binomial factors. So these are the examples of binomial factors. At ito yung naging resulta niya. Plus, para tong naging 3 squared, which is parang in-expand lang natin na 3 times 3 equals 9. Parang ganun lang siya, class. Now, ano ang pinaka-technique dito? Ang pinaka-technique dito, class, ay kailangan strong yung foundation natin sa pag-evaluate ng square roots. Now, para maging strong yung evaluation natin sa pag-evaluate ng square roots, we have to know the perfect square. Ano-ano ba yung perfect square? Ito sina 4 or 1 muna. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100. Kung mapapansin niyo may pattern yan. Sina perfect square ay yung 1 times 1, ito, 2 times 2, 3 times 3, 4 times 4, 5 times 5, and so on. Now, ang gagawin mo lang, class, ay ano ba ang square root of 4? Ito, for example, square root of 4 ay 2. Kasi 2 times 2 ay 4. Ano ang square root of 100? Ito ay 10. Dahil 10 times 10 ay 100. Now, dito, class, ang gagawin lang natin ay lalagay lang tayo ng x. Tapos, kapag alam natin na perfect square yung letter C, ito yung A, ito yung B, at ito yung C. Now, kung alam natin perfect square si C, ang gagawin mo lang, i-square root mo. Ano yung square root of 4 ulit? 2. Now, ano yung sign? Tignan mo yung sign ni B. B, ano ba yung sign mo? Positive daw. So, positive ang ilalagay mo dito. Positive, tapos square root of 4, 2. So, gagawin mo lang ganyan. Napakadali, di ba, class? Ito na yung final answer. Next one, or last example muna tayo. Hapyaw lang ito. X squared minus 10x plus 25. Ang gagawin mo ulit, sulat ka ng x, tapos, tignan mo yung sign. Ano yung sign ni B? Negative. So, negative ang ilalagay mo dito. Then, ano ang square root of 25? Ito ay 5. Then, gagawin mo lang quantity squared. Yun na agad. Then, dito, square root of 4, 2. Ayun na yun. Then, square root of 9, 3. So, ganun lang kadali, class. Let's proceed sa totoong topic natin. Find the value of C to complete the square for B squared minus 6B plus C. The first one dito, class, ay hanapin daw yung C. Ano ba kasi si A? Ito si A. Ito si B. At ito yung C. Si B na plastic. Keep slaying B, di ba? So, step 1 ay hatiin daw natin si B. So, ano nga ulit yung B natin? 6 or negative 6. Pero hindi na necessary dito na ilagay natin yung sign niya. So, again, yung value ni B ay negative 6 or 6 na lang muna. Sige, lagay na nga natin negative 6. Now, step 1 ay take the half of B. Again, ano yung kalahati ni 6? 3. So, ang gagawin mo, kalahatiin mo si 6, which is 3. Or 1 half times 6. Magiging 3 yan. Now, the second step is, i-square mo raw yung result ng step 1. Ano yung resulta ng step 1? 3. So, i-square mo siya. 3 squared daw ay 9. Sir, bakit po naging 9? Kasi 3 times 3. Now, the third step, class, ay kopyain mo lang. So, kukopyain lang natin. B squared, lalagay natin dito. Negative 6B dito. Then, positive 9
dito. Ayan. So, ayun na agad yung pinakasagot natin. Ganun lang kadali, class. Next step, or next example. Find the value of c to complete the square for m squared minus 18m plus c. Again, identify muna natin. Ito si A, ito si B, at ito si C. Now, take the half of B, the first step. Ano yung B natin? 18. Kalahatiin natin. Ano yung kalahatin 18? 9. Now, the second step ay square daw natin yung resulta, which is naging 81. Kasi 9 times 9 ay 81. Next, add it to the expressions. Meaning, susulat mo lang ulit to m squared, negative 18m, then positive 81. Ganun lang siya. So, napakadali, di ba? Marunong na tayo. Now, find the value of c to complete the square for x squared minus 6x plus 7 equals 0. The first step here, class, is we have to identify whether the 7 or the constant is a perfect square. Now, to identify, syempre dapat alam natin kung ano-ano yung mga perfect square natin. Sina 1, 4, 9, 16. Diba? Ito yung 1 times 1, 2 times 2, 3 times 3, and 4 times 4 ay 16. Asan si 7? Wala. Meaning, kailangan natin tanggalin si 7 muna dito to get the value of C or to find the roots. Now, to evaluate it, as the first step here is copy x squared, copy negative 6x, then transpose natin si positive 7. Kaso sir, paano po mangyari kay C? Ang mangyari kay C ay leave it blank. Pero positive na si C. And ang nakaka-sure tayo sa lahat, positive si C. Then equals 0 minus 7. Then after that, ang gagawin lang natin ay linisin muna natin. X squared, copy negative 6x, copy the positive sign at wala pa rin. Then equals 0 minus 7 ay negative 7. Ayan. Then after nyan, ano mangyayari? First step, class. Ano yung first step natin kanina sa binomial factors? We have to take the half of b. Ano nga ba si b? Yung 6. Sige na nga, gawin natin negative to, class. For formality's sake. Now, since si b daw ay negative 6, take the half of b. Negative 6 divided by 2 ay negative 3. Now, the second step is square daw natin si b, di ba? Or yung resulta ng first step. So, negative 3 quantity squared equals negative 3, expand lang natin muna, times negative 3 equals 9. Meaning, 9. Sir, bakit po 9? Kasi negative times negative, positive. 3 times 3, 9. Kaya sulat na natin ngayon, 9. Then after nyan, sir, paano na po gagawin ngayon? Tandaan natin, class, na kapag nag-add tayo sa kaliwa, mag-a-add din tayo sa kanan. Ganun ang rule ng completing the square. Kumbaga nagmamanipulate kasi tayo. Kailangan balance. Again, nag-add ka sa kanan, nag-add ka rin dapat sa kaliwa, or nag-add ka sa kaliwa, nag-add ka rin sa kanan. Then, yung tinuro kong technique sa inyo, class. But before that, we have to evaluate muna. X squared minus 6x plus 9 equals, from negative 7 plus 9 ay 2. Sir, bakit po 2? Dahil negative to, positive naman to. Automatic subtraction. 9 at 7 pag pinag-subtract, 2. Ano yung sign ni 9? Or ano yung sign na ano yung number na mas mataas? 9. Ano yung sign ni 9? Positive. Kaya positive. Then after nun, yung tinuro ko ng technique. Si 9 ba ay perfect square na? Yes, ang sagot dyan. Kaya ang gagawin natin ngayon, scratch ulit tayo sa baba. Ano ba ang square root of 9? Ang square root of 9, class, ay 3. Kaya, si x squared ngayon ay magiging x na lang, di ba? Then, ano ba yung sign ni b? Negative.
'di ba? So, negative copy. Ano ulit ang square root of 9? 3. Meaning, susulat mo lang dito 3. Then, close the parenthesis na. Quantity squared equals 2. Sir, ito na po ba ang pinaka-final answer? We have to find the roots muna. To find the roots, syempre, let's go back to our objective. We have to find the value of x. To find the value of x, syempre, mag-me time ka muna. Joke lang. O kaya, to find the value of x, we have to make the x minus 3 quantity squared na x na lang. So, paano ba gagawin natin dito? Copy lang muna natin, class. Ibahin ko lang kulay. So, copy x minus 3 quantity squared equals 2. Now, para maging x yan, yung ginagawa natin dati sa extract square roots of both sides. Extract lang natin yung square roots niya. Square root natin both sides. Then, after that, ano na mangyayari? Square root of x minus 3 ay, ito ay x minus 3. Equals, ano ang square root of 2? Eh di, square root of 2 pa rin, class. Pero kung matatandaan nyo, yung extracting the square roots or factoring the roots, yung k natin kapag positive, di ba? Dapat magkaroon tayo ng positive and negative. Dahil 2 real roots yan. Going back, ang gagawin natin ay transpose negative 3 dito sa right side. Now, to transpose that, class, we have to copy lang muna x. From negative 3, magiging positive 3. Then, from positive and negative, copy lang natin yan, class. Then, after nun, x sub 1 ay 3 plus square root of 2. Ang x sub 2 natin ay 3 minus square root of 2. Sir, saan po nakuha ito? Pinag-iwalay lang natin yung positive square root of 2 at negative square root of 2. Meaning, ito na ang pinaka-final answer natin. Sana nakukuha na ng kaunti. Now, next, x squared minus 2 over 3x plus, yun ulit ang hinahanap. Dito, equals muna natin sa 0. To get that, class, we have to take the value of, to take the half of b muna. Kanina kasi dito, merong pa-epal na 7. Pero dito naman, wala. Kaya, take the half of b agad. The first step is to take the half of b. Ano ba ang half of b? Yung 2 over 3, di ba? Or negative 2 over 3. Sa 2 over 3 na lang muna tayo, class. Now, 2 over 3, ano natin kakalahati ito? I over 2 mo ulit. Lalo lang ako naguluhan, sir, eh. So, ang gagawin mo ngayon ay get the reciprocal of 2. Ano ba ang reciprocal, class? For example, ang reciprocal ng 1/2 ay 2 over 1. Ano ba ang reciprocal ng 2 over 1? Edi 1/2. Parang ganito yan. Ano ang reciprocal ng 5? Edi 5 over 1 or no, 1 over 5, 'di ba? Dahil ito ay 5 over 1. Tandaan natin, class, yung mga counting numbers natin or hindi lang naman counting numbers, basta whole number, ang reciprocal nun or like for example, 100, lagi may over 1 yan. Which is maging reciprocal niyan is 1 over 100. Going back, 2 over 3, tinake natin yung half ni 2 over 3 which is over 2, i-divide natin siya sa 2. And ang mangyayari dyan is 2 over 3 times. Magiging times na yung division. Times, ano yung reciprocal ni 2? 1/2. Dahil 2 over 1 to. Now, meron parehas na 2. Cancelin mo lang, class. Dahil meron parehas na 2 sa taas, cancel. Meron din sa baba, cancel. Kaya 1 over 3 ang pinaka-final answer natin dito. Meaning, 1 over 3 ito. Next.
Not yet pa pala. Now, ito na yung pinaka medyo mahirap na part. May fraction na. So, paano ang gagawin natin? By the way, ito ay meron equal 0. Kanina, class, merong 7 na nakalagay, di ba? Pero ngayon, naka-equate agad siya sa 0. So, meaning, kukunin agad natin yung half ni B. Ano nga ulit yung B? 2 over 2. 2 over 3. Di ba? Or 2 over false. True daw eh. Joke lang. So, 2 over 3. Now, yung B natin ay 2 over 3. Hindi mo na isasama si negative para hindi dahil medyo magulo na to, guguluhin ko pa. So, B is equal to 2 over 3. Take the half of it. 2 over 3 divided by 2 daw. Yan. Lalo lang ako naguluhan, sir. Pasensya na. Ganyan talaga yan. So, ang mangyayari dito, class, kunin natin yung reciprocal nito. Kumbaga, always remember ang mga counting numbers natin like or whole numbers. Like for example, 100, meron yan over 1 class. Hindi lang sinusulat yung over 1. Meaning, pwede kasi natin siyang isulat na lang as 100. Ngayon, ano yung reciprocal ni 100? Ito ay 1 over 100 yung reciprocal niya. Ano naman yung reciprocal ni 2? E di 1 half. Ngayon, 2 over 3, kopyain lang natin. 2 over 3. Then after nun, times. Yung division class, magiging multiplication. Times 1 half. Then, ano mangyayari dyan? Since merong 2 sa taas at merong 2 sa baba, cancelin na lang agad natin class. Cancel, cancel. 1 na lang to parehas. Meaning, yung kalahati daw ni B ay 1 times 1, 1. 3 times 1, 3. Kaya 1 over 3 yung half ni 2 over 3. Yan. Now, the second step ay square the result. To square the result, 1/3 quantity squared. Expand ko lang, class. 1/3 times 1/3 ay 1 times 1, 1. 3 times 3, 9. Eh sir, bakit di po na-cancel? Eh parehas may 3. Kasi class, wala naman 3 sa taas. Kapag meron lang same number sa taas or multiples nun, yung number na yun, pwede natin mag-cancel. Pwede tayo mag-cancel sa taas at baba. Pero this time, nasa parehas kasing denominator. So, hindi natin ito makakancel. Kaya 1 times 1, 1. 3 times 3, 9. Ano yung sign ni 9? Positive. So, sulat na natin dito, positive. 1 over 9. Meron na tayong C. Now, ano yung ulit yung turo ko? Kanina, ito yung A, ito yung B, at ito yung C. Ang gagawin lang natin, si x squared magiging x. Ano naman mangyari kay negative 2 over 3? Kopyahin lang natin yung sign ni B. So, negative 2. Class, ganito naman ngayon. Square root of 1 over 9. Pwede na ba? Yes, pwede. Dahil si 1 ay perfect square. At si 9 din naman ay perfect square, di ba? 1 times 1 at saka 3 times 3. Kaya, ano ba ang square root of 1 over 9? Ano ang square root of 1, class? Ito ay 1. Ano ang square root of 9? 3. Kaya, susulat mo dito ay 1 over 3. Then, quantity squared equals 0. Sir, eto na po ba ang pinakasagot natin? Malapit na, class. Ang gagawin mo na lang ay copyain ulit. Then, after nun, extract the square roots. Square root lang natin both sides. Yan. Ano ang square root of x minus 1/3 quantity squared? Yung ginawa ko kayo, dx minus 1 over 3. Then, ano ang square root of 0? It is 0.
Then after nun, ano ang pinaka-main objective natin? Malapit na. Ang pinaka-main objective natin ay makuha yung value ni x. To get the value of x, kailangan x lang yung nasa left side. So, ang gagawin natin sa -1/3, transpose it from the right side. Now, copy si x from -1/3 magiging +1/3. Kaya 0 plus 1/3. Dito ko na lang isusulat yung pinaka-final answer. So, x is equal to 0 plus 1/3, 1/3. I hope na natutuhan niyo yung lesson natin ngayon, class. Dahil isa to sa mga pinakamahalagang lesson. And kung hindi nakuha, balikan lang natin yung mga basics, which is pag-transpose, pag-multiply ng signs, pag-add ng negative ng integers. So, yun lamang, class. Maraming salamat sa panonood. At the part 4 natin is quadratic formula na. Salamat.